Alright guys, magandang umaga. May konting paalala ko sa mga kabayan natin na mahilig pumunta sa mga gandang spots dito sa Kabikulan. Kahit hindi lang dito sa Kabikulan, sa buong Pilipinas. Kasi kaya may pagpupunta kami sa mga nature na lugar, gaya nito, falls, lagi namin bit-bit ang basura namin dala. Hindi katulad dito. Ayan o, kung makikita nyo, naiwan na dito mga tambak na basura. Merong bote ng alak, merong bote ng soft drinks, merong plastic ng mga chichiriya, merong mga disposable glasses na kung saan iniwala ng mga kabayan natin na pumupunta dito. Grabe, ang dumi na tignan. Dito napakagandang lugar, napakagandang nature na spot. Pero dito, isang mabasurang lugar na kung saan hindi dapat natin tularan at hindi rin dapat natin gawin. Kasi alam nyo, yung mga ganitong lugar, dapat inaalagaan to. Kita yung mga punong kahoy na yan. Ayan no. Tapos mag-iiwan lang kayo dito ng basura. Grabe. Ito yung lugar na to, posibleng maging tourist spot to ng lugar na to. Kaso lang, dahil sa mga basurang iniwan ninyo, baka hindi ito pumasa. Diba? Nakita yung basura nasa likod ko. Grabe ano. Kaya sa mga kabayan natin na mahilig pumunta sa mga ganitong lugar, sana yung mga basura ninyo, dadalhin nyo pa uwi. Magdadala kayo ng plastic para yung mga basura doon nyo ilagay and then itapon nyo sa tamang lugar. Hindi lang dito. Diba? Paano kung gawin nyo sa bahay ninyo? Magtapon ng basura. Tapos yun makikita nyo paglabas sa bahay nyo. Ang pangit tignan. Ito falls yan. Tapos pagdating dito basura. Kaya konting paalala sa inyo mga kabayan na yan. Sa tuwing napunta kayo dito sa mga ganitong lugar, lagi kayo magdadala ng plastic para sa basura ninyo. Para maalagaan naman natin yung mga nature na pinahiram sa atin ng may kapal. Alright, so magandang umaga sa inyo lahat.